Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga awit, 43. Hatulan mo ako, O Diyos, at ipagsanggalang mo ang aking usap laban sa masamang bansa. O iligtas mo ako sa magdaraya at hindi ganap na tao, sapagkat ikaw ang Diyos ng aking kalakasan. Bakit mo ako itinakwil? Bakit ako yumayaong tumatangis dahil sa pagpigati ng kaaway? O suguin mo ang iyong liwanag at ang iyong katotohanan. Patnubayan nawa nila ako. Dalinawa nila ako sa iyong banal na bundok at sa iyong mga tabernakulo. Kung magkagayoy, paparoon ako sa dambana ng Diyos, sa Diyos na aking malabis na kagalakan. At sa alpa ay pupuri ako sa iyo, O Diyos, aking Diyos. Bakit ka nang lulumo o kaluluwa ko, at bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos, sapagkat pupuri pa ako sa Kanya, na siyang kagalingan ng aking mukha at aking Diyos. Mga awit, Kapitulo 44. Narinig ng aming mga pakinig, O Diyos, isinaysay sa amin ng aming mga magulang, kung anong gawa ang iyong ginawa sa kanilang mga kaarawan, ng mga kaarawan ng una. Iyong itinaboy ng iyong kamay ang mga bansa, ngunit itinatag mo sila. Iyong dinalamhati ang mga bayan, ngunit iyong pinangalat sila. Sapagkat hindi nila tinamo ang lupain na pinakaari sa pamamagitan ng kanilang sariling tabak, ni iniligtas man sila ng kanilang sariling kamay, kundi ng iyong kanan at ng iyong bisig at ng liwanag ng iyong mukha, sapagkat iyong nilingap sila. Ikaw ang aking hari, O Diyos, mag-utos ka ng kaligtasan sa Jacob. Dahil sa iyo'y itutulak namin ang aming mga kaaway, sa iyong pangalan ay yayapakan namin sila na nagsisibangon laban sa amin. Sapagkat hindi ako titiwala sa aking busog, niililigtas man ako ng aking tabak, ngunit iniligtas mo kami sa aming mga kaaway, at iniligay mo sila sa kahihiyan na nagtatanim sa amin. Sa Diyos ay naghahambog kami buong araw, at magpapasalamat kami sa iyong pangalan magpakailanman. Ngunit ngayoy, itinakwil mo kami, at iniligay mo kami sa kasiraang puri, at hindi ka lumalabas na kasama ng aming mga hukbo. Iyong pinatatalikod kami sa kaaway, at silang nagtatanim sa amin ay nagsisasamsam ng saganang kanilang sarili. Iyong ibinigay kaming gaya ng mga tupa na pinapakain at pinangalat mo kami sa mga bansa. Iyong ipinagbibili ang iyong bayan na walang bayad at hindi mo pinalago ang iyong kayamanan sa pamamagitan ng kanilang halaga. Ginawa mo kaming katuyaan sa aming mga kapwa, isang kasabihan at kadustaan nila na nasa palibot namin. Iyong ginawa kaming kawikaan sa gitna ng mga bansa at kaugaan ng ulo sa gitna ng mga bayan. Buong araw ay nasa harap ko ang aking kasiraang puri at ang kahihiyan ng aking mukha ay tumakip sa amin. Dahil sa tinig niya na dumuduhagi at tumutungayaw, dahil sa kaaway at sa maghihiganti. Lahat ng ito'y dumating sa amin. Gayon may hindi namin kinalimutan ka, ni gumawa man kami na may karayaan sa iyong tipan. Ang aming puso ay hindi tumalikod, ni ang amin mang mga hakbang ay humiwalay sa iyong daan. Na kami ay yung lubhang nilansag sa dako ng mga tsakal, at tinakpan mo kami ng lilim ng kamatayan. Kung aming nilimot ang pangalan ng aming Diyos, o aming iniunat ang aming mga kamay sa ibang Diyos, hindi ba sasiyasatin ito ng Diyos, sapagkat nalalaman niya mga lihim ng puso? Oo, dahil sa iyo ay pinapatay kami buong araw, kami ay nabilang na parang mga tupa sa patayan. Ikaw ay gumising, bakit ka natutulog, O Panginoon? Ikaw ay bumangon, huwag mo kaming itakwil magpakailanman. Bakit mo ikinukubli ang iyong mukha at kinalilimutan mo ang aming kadalamhatian at ang aming kapighatian? Sapagkat ang aming kaluluwa ay nakasubsob sa alabok, ang aming katawan ay nadidikit sa lupa. Ikaw ay bumangon upang kami ay tulungan at tubusin mo kami dahil sa iyong kagandahang loob. Mga awit, Kapitulo 45. Ang aking puso ay nananagana sa isang mainam na bagay.
Aking sinasalita ang mga bagay na aking ginawa tungkol sa hari. Ang aking dila ay panulat ng bihasang manunulat. Ikaw ay maganda kaysa mga anak ng mga tao. Biyaya ay nabubuo sa iyong mga labi, kaya't pinagpala ka ng Diyos magpakailanman. Ibigkis mo ang iyong tabak sa iyong hita, o makapangyarihan. Kalakip ang iyong kalwalatian at ang iyong kamahalan. At sa iyong kamahalan ay sumakay kang may kaginhawahan, dahil sa katotohanan at sa kaamuan at sa katuwiran. At ang iyong kanan ay magtuturo sa iyo ng kakilakilabot na mga bagay. Ang iyong mga palaso ay matulis. Ang mga bayan ay nangabubuwal sa ilalim mo. Sila'y nasa puso ng mga kaaway ng hari. Ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailan-kailanman. Setro ng kaganapan ng setro ng iyong kaharian. Iyong iniibig ang katuwiran at pinagtataniman ng kasamaan. Kaya't ang Diyos, ang iyong Diyos, ay nagpahid sa iyo ng langis ng kasayahan, ng higit kaysa iyong mga kasama. Ang lahat ng iyong mga damit ay amoy mira at alo at kasya. Mula sa bahay haring garing ay pinasasaya ka ng mga panugtog na kawad. Ang mga anak na babae ng hari ay nasa gitna ng iyong mga marangal na babae. Sa iyong kanan ay nakatayo ang reyna na may ginto sa opir. Iyong dinggin, o anak na babae, at iyong pakundanganan, at ikiling mo ang iyong pakinig. Kalimutan mo naman ang iyong sariling bayan at ang bahay ng iyong magulang. Sa gayoy nanasain ng hari ang iyong kagandahan, sapagkat siya ay iyong Panginoon at sumamba ka sa kanya. At ang anak na babae ng Tiro ay doon na may kaloob, pati ng mayayaman sa gitna ng iyong bayan ay mamamanhik ng iyong lingap. Ang anak na babae ng hari ay totoong maluwalhati sa bahay hari. Ang kanyang suot ay yaring may ginto. Siya ay ihahatid sa hari na may suot na bordado. Ang mga dalaga na kanyang mga kasama na nagsisisunod sa kanya ay dadalhin sa iyo. May kasayahan at kagalakan na ihahatid sila. Sila'y magsisipasok sa bahay hari. Sa halip na mga magulang ay ang iyong mga anak na siya mong gagawing mga pangulo sa buong lupa. Aking ipapaalala ang iyong pangalan sa lahat ng salit-saling lahi, kaya't ang mga bayan ay magpapasalamat sa iyo magpakailan-kailanman. Mga Awit, Kapitulo 46. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Kaya't hindi tayo matatakot bagaman ang lupa ay mabago at bagaman ang mga bundok ay mapalipat sa kagitnaan ng mga dagat. Bagaman ang tubig niyaon ay magsihugong at mabagabag. Bagaman ang mga bundok ay mauga dahil sa unos niyaon. May isang ilog na ang mga agos ay nagpapasaya sa bayan ng Diyos. Sa banal na dako ng mga tabernakulo ng kataas-taasan, ang Diyos ay nasa gitna niya. Siya'y hindi makikilos. Tutulungan siya ng Diyos na maaga. Ang mga bansa ay nagkakagulo. Ang mga kaharian ay nangakilos. Inihiyaw niya ang kanyang tinig, ang lupa ay natunaw. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Kayo'y parito, inyong masdan ang mga gawa ng Panginoon, kung anong mga kagibaan ng kanyang ginawa sa lupa. Kanyang pinapaglilikat ang mga pandidigma sa wakas ng lupa. Kanyang binabali ang busog at pinuputol ang sibat. Kanyang sinusunog ang mga karo sa apoy. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ako'y magbubunyi sa gitna ng mga bansa. Ako'y magbubunyi sa lupa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan.